Ah, nag-form. Oh, yun! Merry Christmas! Merry Christmas! Improvement sila ngayon ah. Ganda niya, no? Ay, yung bumagsak. Ayun nga sila. Paano nila nagawa yun, di ba? Drone pa yan. Pinag-aralan nila yan. Kaso nangangawit na ako. Ganda, sarap. Ayan yung drone. Ayan o. Mag-perform ulit. Yun! Ganda! Oo. Bumalik uli oh. Ano kaya yun? Ano ang sunod? Mickey Mouse. Nakatutok yan. Ah, 2022!
2022. Ay, yung football. Oo. Pero paano nila nagagawa yun? Yung naka-3D na. Oh, ang ganda niya, promise. Ikaw na lang manonood mo na yung so ano. Kulo. Uy, 2020, 2030. Ganda. Oo, nakuha nila yan eh sa 2030. Ayan. Oo, nakuha nila yan sa Instagram Sports. Oh. Yeah, oo, sa Qatar. Sila yung host sa 2030 sa Olympics. Ganda oh. Yung gusto ko mapanood talaga kaya gusto kong pumunta ng pag nakangawit ka naman. Ayan, yun mabasa yan. Merry Christmas daw. Wow, ganda. Pero yung drums nila, ano, galing. Ayun oh. Ganda. Ganda ng yung drones oh, tingnan mo yung drones oh. Nag-cover. No? Galing. Ano nila oh, galing drones. Galing. Galing mo, parang magpilan sila. Naka 3D pa. Bumaba na. Patapos na kasi bumaba na yung drones eh. Uy, dumago.
Misa, mamuli na ta. Na, Huwag mo iba ba? meron pa ba?